Game na ba? Hello! Yan. Unbox natin yan itong Ako keycap set. 9009 retro. Basta, unbox tayo. So, yan yung box. Made by Ako. Para i-open. Wow! Pagbukas mo, may box ulit. Siyempre, unboxing nga, diba? Paano buksan? Dito yung extra keys yung keycap set. Hindi ko alam kung ba't puro red. Pero dapat may green yan. Okay naman. Dito yung pangalawang box. Dito binubuksan yan. Wow! Itong keycaps na to, ito yung keycaps na may sariling hard case. Ayan o. Solid. Nice. Plastic shell. Retro talaga. So malamang yung laman na ito nagkalat kasi sa biyahe, di ba? Yun, hindi nagkalat. Okay pala eh. Bubble wrap, pantanggal ng stress. Pack. Meron kasamang keycap puller. Ito yung pinakamagandang keycap puller kasi kapag ginamit nyo yung plastic na built-in, magagasgas yung mga keys. Hindi gumagalaw yung mga keys kasi teka lang, kuha tayo isa. Gamitan natin ito. Yan o. Meron siya nung parang plus din, yung sa keyboard. So ito yung isang keycap. Double shot siya. May plastic sa loob na black, may white. So ibig sabihin, yung mga legend niya is yung black na plastic. And then yung white, yan yung plastic niya retro. So compatible to siguro hanggang sa may numpad. Yung 100 something keys. Ayan, kasi meron siya niyan. Yung keyboard ko, 65% eh. Ito yung keyboard ko ngayon, yung paglalagyan ko niyan. Techwear B68. Ang profile ng keycaps nito, ano nga ba tawag dito? XDA. Ayan. Kung mapapansin nyo, flat yung profile na yan. Ayan o. Pantay-pantay lahat ng keys. Unlike dito sa ikakabit natin yan. OEM siya. Kung makikita nyo yung keys, hindi pantay-pantay. Ayan o. So, nakaangat yung mga nasa row 5, 6. Ayan. Kumpara dun sa row 1 na mas mababa. So, tingin ko mas maganda yan. So, dito rin yung iba-ibang kulay. Yung pang green niya. Nakikita niya. So, meron pang extra keys yung kanina. Ibang colorway naman. Ano ba kulay ito? Basta pink. Kasi ito naman olive green na something. Ang init na daw ng phone ko. Stop ko muna.